Baba ko na ba? Vlog na naman tayo, let's go! So guys, ang ginawa dito na tayo cemetery guys, at dadalaw niya si Mama. Ano, linisin na lang din natin ba? Hindi mga guys. Linisin na lang namin guys. Ay, parang nagdito. Yan. Tara! Tahimik dito guys. Seryo. Bagong ano yun din, oh, yung algo na to. Ay, ito guys, sa bago na pala to. Yung iba pinipintura nila guys. Tama yan. Kaya guys, sa gilid. Ang pilon na. Ang pilon na. Stick na. Ayan na. Ay, ito na eh. Basag. Nasaan si Pinipin eh? Saan kumama? Dami na naman kalat. Ito yung tama na naman hindi. Sige. May buti pa talaga. Okay. Ito naman yung sobrang ko lang. Ayaw ni Kuya pa. Please. Init. Oo. Natama yung zero. Yan. Bakit kaya ako doon? Sige. Dito. Dito. Eh dito ko lang hindi yung G. Eh diyan mo lang. Hindi, mas maganda kung doon pa. Dito makakakit ka naman dito. Mayroon. Dito ka na yung G. Dito na lang. Dito. Kaya Kuya. Dito. Oh, ano yung mga? Kumya. Init eh. Init lang ano. Ah. Wait lang. Ah. Iyan mo, itali mo sa ano mo. Eh di mo na ikot G. Usang video lang. Oo. Ganda oh. Kita mo lahat yan? Oo. Kita mo dito? Makikita mismo ng ano.
camera. Hindi. Huwag ka na ano. Pag nahulog ka dyan, masakit yan. Baba ko na pa. Wait lang, ako na. Baba ka ba? Yan guys, patayin ko muna ba? Bye. Bye-bye guys!